Mga boss, Barako 3 ulit tayo. Ito yung taga Onisan, Quezon mga boss. Yung Barako 3 niya ay nung April pa yata ito binili. Ang gagawin dito mga boss ay BMS. So yun, napatulog ko na nga mga boss yung langis. Tapos ang gagawin dito mga boss ay mag-a-adjust tayo ng minor. Tapos yun, chinek ko naman yung kanyang andar. Hindi naman siya kumakadyot. Hindi na kailangan i-reset. Tapos, tune up na rin ito, valve clearance, kasi medyo malagitik na. So, yun mga boss, ang mga gagawin dyan, i-check nga yung valve clearance, tapos i-adjust yung minor, tapos change oil. Doon sa mga hindi pa familiar mag-adjust ng minor, ito mga boss, panoorin nyo na rin para ma-share ko yung ginagawa ko. Ayun, hanggang tumutulo yung langis, ang gagawin naman natin, valve clearance. So, kapag ka ito ay malagitik na mga boss, kasi sa mga Barako 3, kalimitan talaga kahit hindi pa gaano malayo yung natatakbo, malagitik na ang nangyayari dito mga boss. Lumalaki yung valve clearance ng intake at sa exhaust. Pero kalimitan talaga mga boss, pinakamalaki ang clearance agad ay intake. Sa mga Barako 3 na valve clearance ko, yun ang nasusukat ko, medyo malaki yung sa intake. Tulad nito mga boss, itong motor na ito, ang natakbo na nito ay 6,424 km. At yun, pwede na talaga siyang i-tune up, i-valve clearance. Kaya, yun sa akin nga mga boss, ini-adjust ko yun, ano pa lang, 500 pa lang, ini-adjust ko na kasi medyo naiingayan ako. So, ito mga boss, nasa 6,000 plus na. Kaya, mas maganda talaga valve clearance para mawawala yung lagitik. So, yung iba naman, may option, nilalakihan nga yung butas ng banjo bolt. Okay din yun. So, dito mga boss, kalimitan ko talagang ginagamit na sa filler gauge, yung sukat niya ay sa S8. So, sa S8 mga boss, sa intake, sa is, tapos sa exhaust 8, yun, medyo pinos talaga siya. So dito mga boss, ang sukat niya ay 0.13. Hindi lang gaano makita mga boss. 0.13. Ibig sabihin napakalayo na niya doon sa kanyang service limit. Dapat talaga yan ay sa is ang adjust. Yun, balik naman tayo sa change oil. Nahanginan na natin, sinasalina ng langis. Ang langis na ginamit dito ay yung Kawasaki Protec na green. Ang kalimitan talaga mga boss ay yung kulay red. At ito may dala si boss na kulay green. Yun, parang mas maganda siya. Pero ang magandang balita mga boss, mayroong bagong labas si Kawasaki na yung red na langis, pero ang classification niya mga boss ay API SP. Ibig sabihin mga boss, mas mataas na siya, high grade na kumpara ron sa kulay green langis, pero mas mura siya. Kasi same price siya nung sa red oil. Dito mga boss, i-share ko na rin, itong bagong dating na langis ni Kawasaki, yung padala sa atin, nung umorder tayo. API SP na nga yung kanyang classification, ibig sabihin mas high grade na siya. So, pag ikinumpara natin yan doon sa kulay red na langis dati, 'di ba? Ayan mga boss, American Petroleum Institute SP grade. Ibig sabihin mga boss, ayan, SL yung dati, tapos yung green ay SM, tapos yung bagong dating mga boss ay SP. So, mas high grade na nga siya mga boss. So, ayan, balik tayo sa pag-change oil mga boss. Naisalin na nga nung kasama ko yung langis. Tapos ito mga boss, share ko na rin. Yung ginagamit naming oil filter ay yung pang Bajaj City 125 or yung pang wind. Yan. Medyo mura siya mga boss, pero quality yan. So yun, na-tune up ko na, hindi ko na naipakita sa inyo kung paano kasi meron naman akong video niyan. Doon sa isang video natin, may kung paano mag-tune up. So tatakipan na natin. And then mga boss, kapag natakipan na, adjust naman tayo ng minor. Doon sa mga hindi pa nakakita kung paano mag-adjust ng minor kay Barako 3. Yun, basta mga boss, lagi nyo tandaan kapag nag-adjust kayo ng minor ni Barako 3, kalahating pihit lang pakanan mga boss para hindi siya mabagong maigi yung factory settings. Ibig sabihin binabalang natin ng kaunti, tapos kapag sinukat natin yung RPM niyan, maglalaro yan sa 1690 to 1750.
Yan, okay na yan mga boss. Hanggang dito na lang muli. At sana may natutunan naman kayo sa aking video.